For today's video, I'm gonna show you what is the right setting on your Ninebot scooter using Ninebot app and how to use First step, punta tayo sa App Store. And then dito, i-search natin Ninebot app. Okay, since meron na akong download ng app na Ninebot, so punta na natin yung app. After na ma-download yung app, i-click na natin. Yan. Dito pala make sure natin na naka-on yung unit and then naka-on din yung inyong Bluetooth para ma-connect natin yung app sa inyong scooter. So ang gagawin natin, scan again. Click natin tong scan again. Ayan. So mapapansin nyo, ito na yung aking scooter. So sa first panel niya, makikita nyo dito yung remaining mileage. So nandito yung remaining batteries ko. So 81% pa. So dito pwede nyo siyang i-lock. I-click nyo lang tong key. Ayan. So once na nakalock siya, hindi niya siya magagalaw. Kahit i-press nyo yung throttle, hindi na siya aandar. As in nakalock na siya. So pag i-unlock natin, i-press lang ulit. Ayan. So dito sa panel na to, meron kayong makikita na energy recovery and cruise control. So i-click natin yung energy recovery level. So dito makikita nyo, meron siyang different types of level. Meron siyang weak, medium, and strong. So dito makikita nyo, yung energy recovery level ko is naka-weak siya. Mas prefer kasi siya na naka-weak para mas smooth yung takbo ng scooter once na press nyo yung pinakang accelerator. Dito sa cruise control naman, once na naka-on siya, within 5 seconds na press nyo yung throttle, magbi-beep siya and then mag-automatic na yung takbo niya. So mas ina-advise siya sa mga open areas. And then dito naman sa always on real light, dito mostly ginagamit siya kapag gabi para maging visible yung scooter and iwas sa aksidente. And then dito kung mapapansin nyo, meron siyang metric system and inferior system. Yung metric system, pag press nyo yan, magiging kilometers per hour yung makikita nyo sa pinakang panel. And then kapag inferior system, makikita nyo naman is miles per hour. Okay, so dito naman sa fun moments, makikita nyo yung mga gumagamit ng scooter na nagpo-post. Ayan, yung kanilang mga activities. And then sa discoveries naman, yung makikita yung mga tao na gumagamit din ng scooter, yung mga riders nearby. And then dito yung pinakang account ko, so wag na natin siyang ipakita. Then dito kung mapapansin niyo, meron kayong makikita na FAQ. Click natin. So dito sa FAQ, para siyang tutorial kung paano gamitin yung scooter, kung paano yung maneuver. Ayan, so makikita nyo lahat dito. Dito naman makikita ninyo yung pinakang gear. I-click natin. And then dito i-click natin yung, kung makikita nyo, meron siyang vehicle, lights, speed, firmware update, basic info, battery, and new rider tutorials. So i-click natin yung vehicle. So same lang siya kanina. And punta tayo sa lights. So dito sa lights makikita nyo marami siyang option. Ayan. So pwede nyo bagu-baguhin yung kulay ng ilaw. Ayan. So may mga option siya kung full breathing, 2 colors. Ayan. So dito nyo siya babaguhin kung ano yung gusto nyong kulay. And then dito naman sa speed, i-click natin. Ayan. So dito pwede nyong ito yung sa pinakang normal mode. So pwede nyo siyang bagalan, depende sa gusto nyo. Kung beginners pa lang kayo, pwede nyo bagalan yan. So dito minamaximum ko na lang siya. So dito naman sa firmware update, dito nyo makikita kung kailangan nyo na bang i-update ang inyong app. Ayan, so check for updates. Ito yung Ninebot app. And then dito, basic info. Sa basic info, makikita nyo yung serial number ng unit ninyo, yung version ng app, and then yung vehicle temperature. Sa batteries,
Yan, dito yung makikita nyo yung remaining percentage ng battery, remaining power, battery status. Ayan. So, andito lahat ng information. Make sure natin na lagi tayo naka-monitor sa batteries. Huwag natin siyang i-drain kasi may tendency na masira yung batteries, and then may tendency rin na mabilis siyang malobat kapag lagi natin siyang dinidrain yung batteries. Dito naman sa New Rider tutorial, pwede kayong manood dyan kung paano siya gamitin. Kapag in-slide natin itong pinakang panel na to, ayan. So dito nyo naman makikita yung remaining mileage. So dito nyo rin makikita yung total na tinakbo ng unit. So kung prefer ninyo na bumili ng second hand na unit na scooter, dito nyo pagbabasehan kung gamit na ba yung scooter or bago pa lang. Dito nyo makikita yung total na tinakbo niya. And then dito makikita nyo, kapag tumatakbo yung unit, magbabago yan. Ito yung pinakang ito yung pinakang speedometer niya. And that's all for today, and sana meron kayong natutunan sa aking tutorial. And kung nagustuhan ninyo ang aking tutorial, please subscribe, like, and share. And see you on my next videos.